104.7 IFM. Report! Umabot na sa 164,774 na mga mag-aaral sa Ilocos Region ang nabakunahan laban sa measles, rubella, tetanus, diphtheria at human papilloma virus sa ilalim ng Bakuna Eskwela program. Batay sa datos mula sa Department of Health Center for Health Development Region 1, kabilang sa mga nabakunahan ay mga mag-aaral mula sa Grade 1, 4 at Grade 7. Ayon kay Dr. Roel Bobis, ang tagapagsalita ng DOH-CHD Region 1, target ng kagawaran na mabakunahan ng 172,538 na kabataan sa buong rehiyon. Sa ngayon, ang Pangasinan ang may pinakamataas na bilang ng nabakunahan na sinusundan ng Ilocos Sur, La Union at Ilocos Norte. Nagpaalala naman ang CHD sa mga magulang na may anak sa nasabing edad na hindi pa nabakunahan na maaari pa rin magtungo sa mga rural health units upang makahabol. Nagsimula ang programa noong buwan ng Oktubre at pinunganahan ng Department of Education at DOH. Layunin nito na maprotektahan ng mga kabataan laban sa mga sakit na maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at pag-aaral. Patuloy naman na hinihikayat ng DOH at DepEd ang kooperasyon ng mga magulang at guro upang matiyak ang kalusugan at kaligtasan ng mga mag-aaral sa rehiyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.